First time pa namin dito, kaya yon. Susundan namin yung nakamotor. Hey, nakabuhay. Yan mga bay, nadamay si Motochoy. Ay, nadamay si Motochoy sa kabuang na to ani. Ay nako. Ay. Nang wala na wala, napatrail pa tayo. Dito pala. So may isang riders rin na ay ito na yung tinuro ni GPS oh. Yun, hindi talaga kami sumusunod sa GPS, kaya yun ang nangyayari. Butang agay mayos gani. Di man makabangking. So ito na yung sinasabi nila na D943. Sabi. So ito yung covered court niya, nakita namin. Mangutana ka na tong rider to, nagtapok ka bay? Oh, bay pag dito ta mangutana tong oh. Katong kuno. Oh. Ta. Yan. Di rin. Nawala na rin. Nawala na tayo. Sir, ang covered court dire. Covered court. Ito. Ah, katorang dire sa kilid? Oh, katong dagan mo motor dito. Oo. Hamon to dire. Si. Oh, thank you. Mo na to. After the tone, please leave a message. Dito lang pala. Yan. Nandito na tayo. Bago ni. Sultan to. Nakasunod sultan to. Sultan. Ha?
pang. Tali sa Dre, ito. Ay, go. Tahu-tahu dah mau nak solo Dre. Tahun ba? Mga 20 minutes lang. Lagi. Ngayon ang mga team Bira. Ayan mga bay, so si Motojam, nandun si Idol Motojam. Pinaka-warrior ng vlogger nga bay. Right, thank you Motojam, Idol. Salamat ah, Motojam. Salamat. Oh, kira kinira isa. Oh, may pang-abag-abag ba? Abi, daw na to be. Maula ko bitaw. Matutsoy, duha na yung matutsoy. Uy, Winston. Ay. Ada ba? Sa mga bay. Kung nado drink. Nado ka na. Uy. Amat ya bro. Kabur kami dulu bro. Pati lang pan.
Bean Speed mga bay. So, ito po yung si Bean Speed. So, first time pa na-meet ko si Bean Speed mga bay. Ngayon lang. Nice na pa. Sige bro, YouTube na, duha na bro. YouTube na, Facebook. Right. Ikaw madam. Dama. Right. Sige, bilin-bilin pa sa kong dito niya. Kay pato kong niya dito dahil kuno. Pato kong dito. Bilin dito. Kaya nalit dito ako. Pato kong dito. Pre, kaya naman na ba? Pato dito. Right. Ikaw. Isa lang bro ha. Okay. Para matagaan ta ng Isa lang boss. isa lang. Okay, para matagaan niya. Nakatag nag-ayuda sa ikaw, no? Office Godson. Ayuda. Right. Bira. Purot. So, yan po sila mga bay. Lahat na nangingi ng sticker. So, napamisdak. Motojam lang malakas. Asa dong halaw ako.